Hindi po pa kayo nagtaka na sobrang mahal nun yung isang milyon in just four days? Anong klase pong safe house to? Isang milyon in just four days. So, ibig pong sabihin mga kababayan, kada isang araw, 250,000 pesos ang nagagastos para po sa safe house. Mga bossing, oh. So, may swimming pool po ba tong safe house? May wifi? 250,000? aman pulo nga eh. Kung hindi ako nagkakamali, nung panahon po ah, na talagang bagay, hanggang ngayon naman po eh, ang aman pulo eh, sikat na sikat. Isang daan libo kada araw, pero grabe. O oh, eto, 250,000 pesos per day, mga boss. Iba, no? O, oh, tuloy natin ha? O. Oh. O, oh, yan. Sa BGC. May pakikita po ako sa inyong... Uh, isang uh, resort Shangri-La. Shangri-La uh -huh. uh, a Ang per night po nito is 22,500. This is a high-end. Ayun. Magkano? 22,000? No. 25,000 per day. Oh, one night at luxury resort. High-end la po 'yan, mga kababayan. 25,000 per day. Samantalang yung kanilang safe house, ibang klase, 250,000 per day. Grabe, ano? Luxury Resort, it is just 25,000 per day. As huh? compared po natin dito, sa 1,090,000 a day. 99, yes, Mr. Chen. As compared one, po... Dito, ano, 1,000... Paano? 4 days? O 11 days ba? Magkano ba talaga? Sa Luxury Resort, With complete amenities, much mm -hmm. worse kung 4 days, yung 1 million. 4 days, 1 million, ibig sabihin niya 250,000 pesos so, mga bossing, No? yung safe house. Magkakano kung lumalabas yun in 4 days? 250,000 250, 250, ah! per day. Hindi po ba kayo nagtaka kung bakit gano'ng kamahal? Sa ikatlong pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability, kabilang sa sinilip ng mga kongresista ang pagbabayad ng tanggapan ni Vice President Sara Duterte ng nasa 16 million pesos na halaga ng confidential funds. Stop natin, basahin natin. Surveillance and monitoring, 125,000. Ayan, lakihan ho natin. Ano? 125,000? ah oh, 125 million oh, amount to utilize. Purchase of information 14 million Payment of reward 10 millions. Rent of other incidental expenses rel uh, expenses relative to the maintenance of safe house 16 million Purchase of supply 35 million Provision of medical and food aid 40 million Payment of incentives of traveling 10 million 16 million sa 2022 confidential fund ng OBP ginastos para sa rental ng safe house. Diyos ko Lord, umaapaw na kaperahan. No, oh, at the moment, may press con si OBP. Walang bago sa kwento niya. Hmm. Ito, Yun pa din ba ang kinukwento? Yung tungkol sa ano? Iisa lang ang umahawak ng budget o dalawang tao lang ang umahawak, ang umahawak ng budget. Oh, Si Speaker Martin at yung isang sinasabi niya, yung pa din ba ang sinasabi niya sa Prescon? Hm. Sabi ni Cesar Flores Lirasan, ha? Himala ipakulong kasabwat siya, di ba? Ayan, mamaya po natin pag-uusapan 'yan. Para sa renta ng safe houses mula December 21 to 31, 2022. Nakasaad ang ulat sa accomplishment report na isinumite ng Office of the Vice President o OVP sa Commission on Audit o COA. Ipinagtataka ng mga mambabatas ang laki ng halagang ibinayad para sa safe houses, batay sa mga isinumitig resibo ng OVP. Ano kaya? Hindi, hindi ko maano eh. Hindi ko ma-imagine eh kung anong safe house yun eh. 250,000 pesos per night? Ano? Ilang kaya yun? O isa lang yon yun ang tanong natin eh. Ando, nagpapapreskon. Kaboring. Nagkakahalaga ang safe house rental ng 250,000 hanggang 1 million pesos. Ilang <laughs> beses na mas malaki umano ito sa halaga ng isang bedroom sa 5-star hotel sa Boracay at condominium okay. unit sa BGC Tagi. ah uh, uh, sa, sa, BGC, um, 90,000 per day. Uh, 90,000 day, one month rent ng BGC Tagi. Gama, mahal na din pala sa BGC. Sabi nung misis ko, eh, bumili kaya tayo ng condominium doon sa BGC. Sabi ko, pang mayayaman doon. Nasa, nasa 8 million ho yata ang condominium doon, mga boss. Ano pa lang yun, ha? Um, Pre-construction pa lang yun. Ibig sabihin, no, bibilin mo ngayon, pero ang yari pa, ang gawa pa, eh, taon pa. Oh, kaya mahal doon. Maganda naman doon, ano? Oh. Grabe, ano kaya ang mes? Ano kaya meron doon sa loob ng safe, safe house na 'yon? Hey meron na po akong na-observe na parang sa tingin ko, uh, nakakapagtaka. For example, ma'am, if I may continue, Mr. Chair. ah uh, tama, Please nung, continue. nung fourth quarter po noong 2022, ilang ah. po ba yung ginamit para sa rental expenses? Uh, for 2022 po, uh, 16 16,000 po. 16,000, ma'am? 16, 000, 16 000, ma million, sorry. 16 million. 16 million. Ano, lahat rental lang po yun. Po. And it was spent for how many days po, ma'am? Uh, for 11 days po. O yun, eto yung 11 days, mga kababayan, na confidential fund, na ubus agad. For 11 days. Uh, uh, some would say that it might be too much, but it's really hard to assess since it's just acknowledgement receipts that we have. Tama po ba, ma'am? Tama po, Mr. Chair. Hmm. Kunisyo ng mga mambabatas ang kuwa kung bakit hindi nagtaka ang komisyon sa laki ng halaga ng ibinayad para sa safe houses, gayon din sa purchase of information, purchase ng supplies, provision ng medical and food aid at iba pa sa loob ng labing isang araw. 11 days, sabi ni Sarah Pinn. No? Yung paano sila pinuntahan daw ni BBM at IME para mag-BP, pero yung budget spending niya, wala akong marinig. Ah, baka hindi ipaparinig sa atin. <laughs> baka hindi ipaparinig sa atin mga kababayan. O. Oh. Kumbaga yung panunumbat pa din. Hoy, pinuntahan ako ni BBM at ni ni um, Amy Marcos para makiusap, nai-endorse ako at sumama sa kanila. Yung pa din ba? Eh dapat kung ano yung natataon at kung ano yung issue sa kanila, yun ang sasagutin nila, hindi yung lalayo sila do sa mga um, sinasagot nila. Dinung oh. din ng ng COA kung may paraan ba para makumpirma ang mga resibong isinumite ng OVP kaugnay nito. Yes. Now, may I ask you, personally, are you safeguarding the expenditure of public funds in so far as your job is concerned? Mm, I would like to think so, sir. Yes. You would like to think so. Okay. Wala nga tayong kuan mangyayari. In other words, uh, we can or the COA relies only on the uh, documentary evidence of payment. Mainly. Tama po? Yes, Mr. Chair. Yun lang ang pasiyahan ninyo? Yes, Mr. And Mr. Chair. yung documentary evidence of payment, whether it is a lie, ah. a truth, reasonable or unreasonable, you do not care. Hanggang ngayon mga kababayan, ah, pinapakinggan pa din po natin, hindi ko talaga ma-imagine kung Um, paano uubusin 'yun eh, no? At saka kung ano yung mga safe house na 'yon, 16 million ang gastos sa renta lang ho ha, mga bossing. 16 million sa mga renta-renta lang po. We... That is what you're trying to tell us. It, it is since it's just compliance, sir. Or... Sa pagdinig, aminado ang COA na dapat repasuhin ang COA DBM Joint Circular No. 2015-001. Naglalaman ito ng guidelines sa entitlement, paglalabas, paggamit, pag-uulat at audit ng confidential at intelligence funds. Of course, uh, in my opinion, oh. as an auditor for the regular audit and all of your questioning earlier and even in the last hearing, I would say, of course, that uh, the joint circular should be revisited and all the inputs here should be uh, reflected in the joint circular, Your Actually, dapat po mga kababayan, ito hmm. yung dinidiscuss ni Inday Sara Duterte dyan sa kanyang papresko. No? Pero kung hindi natin maririnig, um, itong about dito no, sa kanyang press con, wala din lumilihis lang po ang ibig sabihin niyan, lumilihis lang po ang vice presidente mga kababayan doon sa talagang um dapat nilang sagutin. Ayan, baka mahirap pong sagutin to.